Good morning, Philippines! Good morning! Today is Thursday. Wednesday ko lang Wednesday. Nako. Kasi morning, of course, it's morning. Good morning nga, di ba? Good morning nga, di ba? Kumuha ako ng hot water. Hot water! Hot water! Mainit na tubig. Mainit na tubig dito sa ano ko. Kasi ang gusto kong gamitin is coffee ko. Coffee ko. First time ko itong gamitin. First time ko. Ang mahal, di ba? I-open lang natin. Ang mahal ng coffee ko. Grabe. So, yun. Mag-coffee ko tayo. Hala, ang laki pala, no? Coffee ko. I don't know. Kailangan ko ba ito ng sugar? Meron silang black, guys. Yung black, yung color, hindi ganito. Hindi ganito yung color. Black siya. Hindi ko alam kung ano yun? Hard ba yun? Hala. Isang cup ito, guys. It's deliciously just right. I think 1 cup buong ano. Parang ang dami, guys. Parang ang dami naman. $3. Ilang pouches ba to dito sa loob? Hindi ko binasa kung ilan. Hala, ang bango. Parang ang kape talaga sa Pilipinas, guys. Kape talaga sa Pilipinas. Quiet, hilom. Hilom mo diha. Yung ipares natin dito is, alam nyo ba kung ano? Yapa, yapa, tu, dayapa, yipi. Ano, guys? I-i-o-o. Ano, I think, hindi naman yan lagyan ng ano, no, milk. Ito na siya, diba? Sugar na lang. Or matamis na ba to? Hindi ko alam. Matamis na ba to? Ano yun? Spanish bread yung ino natin. Yay! Spanish bread! Yep. Spanish bread. Isa lang yung kainin natin para... Or dalawa. Ano? Dalawahin na. Katulad lang yan. Bukas, noon, ngayon. Pareha. Pwede naman siya hindi lagyan ng sugar. Pwede na, hindi na lagyan ng sugar kasi matamis na siya. Kaya pala madami siya. Ang daming nasasarapan nito eh. So, hindi na natin lagyan ng sugar. Ngayon, dahil maginaw yung ano natin, Spanish bread, unuitin. Ito guys na, $3 ito something guys. Marami siyang different kind of ahi doon. Different brand, different maker, different baker, ganon. Meron doon $3, tatlo lang, 3 something, 369. And then tatlo lang siya. Actually, isa at kalahati yung ano natin. Yan. Balik natin yan sa refrigerator ito. So yun siya. So pinili ko ito kasi ito yung kinuha ko noon. 4 siya sa loob. And then the same price. Yung isa, maganda yung isa, yung $3 na tatlo lang sa loob kasi cellophane sealed, naka-sealed talaga siya. So, hindi ano ng abog, mga kahit anik-anik pumapasok sa ano. Yun, maganda siya. Pero, ay guys, tatlo lang guys. Ay, naku, $3 tatlo. Ang soap. Ang sarap. Nakikinig lang ako sa mga balita, guys. So, ngayon, tinanggal ko na yung Christmas tree. Wala na yung Christmas tree. Nandun, nasa box. Yan. And, yung bulaklak ni Lo, o mga plant ni Lo, dito man yun, di ba? Tina-transfer ko dito sa counter. Kasi, para ma-anuhan ng ilaw or something. Kasi, parang nadidiliman ako doon. Parang takot akong mamatay sila ba? Si Inday Garutay, nagtrabaho na naman. Yay! Trabaho pa, more. Trabaho, pinabayaan ko lang siya, guys. Iwan ko kung saan-saan na yun napunta. But anyway, tingnan niyo to, si Habs. Si Roxy, takot na takot. Hi, guys! Hello! Tapos na tayong naligo. Nag-blow dry ang buhok. Kanina pa talaga. Nag-edit lang ako ng video. Tapos, hindi pa ako Tapos, pinutol-putol ko yung video kasi gusto ko yung putol-putulin, guys. Gusto kong putulin. Kailangan ko pa. Ang dami kong kailangan gawin. So, naglilinis Inday Garutay. Kaya, naglilinis din ako. Kinuha ko yung mga abubot sa floor para malinis yung floor ni Inday Garutay. Alam nyo mga friend, tawagin ko kayong friend. Hello, friend! Hi, mga friends! Mga friends! Mga friends kayong lahat. Anyway, so, ang gagawin ko, look, linis na guys. Oo. Sparkly na si Anik.
Itong mga ano, hinugasan ko kasi ngayon, i-display na natin sila mamaya. Ito siya kasi tapos na ito nilinis ko. At saka I think, nag-dry na ito ding isa. Dito din yung isa. I think dry na siya. So, yun. So, ngayon, maghanap tayo ng malalagyan dito. Hindi ko kayo makita guys kasi mayroon dito sa ibabaw. Hindi nyo makita yung can opener. Alam nyo ba, noong doon ako sa isang bahay, nung kasama ko sila, nung nag-ano kami ni Tami, di ba, naghanap kami ng, nagtawag nito, nagtingin kami ni Tami, tumingin kami sa mga papel ni Bianan. Nakalimutan ko, buti na lang nakita ko, nakalimutan ko na may, ano pala si Bianan. Yung life insurance ba? Meron pala siyang isang life insurance. Kaloka. Nakalimutan ko. Binayaran namin yan noon. Nakalimutan ko at parang kinancel ata yun pero tinawagan ni Tami. Meron ako nakita. Sabi ko, wala. Ano to yung binayaran namin noon nung ako na nag-handle sa bayaran doon. Life insurance ito eh. It's like, kailangan itong tawagan. Pero yung isa, alam namin na meron siya. Yun pala, yung alam ko na meron siyang isa. Matagal na pala yun nilang, matagal na pala niyan yun, silang mag-asawa. So, ganito pala no, kung yung family mo ba, pag walang alam sa mga nangyayari sa parents mo, yung parang mga life insurance, mga papel-papel, o mga kayamanan na hindi alam ng mga anak, hindi talaga makukuha pala no. So, buti na lang, nakita ko siya sa mga papel, and then inopen ko yung, yung bill. Halapat, tawagan mo to. Tinawagan ni Tami. So, tatlong policy pala, hindi lang isa, tatlo. Inano nila kung paano, kasi matagal na daw, matagal. So, inexplain ni Tami na namatay na yung panganay nila, namatay yung kasunod sa panganay. So, tatlo na lang sila. So, ngayon, ni-request ng nakasagot sa tawag na gusto nilang malaman kung sino yung beneficiary. Sa sobrang tagal, hindi na pala, pati yung company, hindi nila alam. So, ang ginawa nila is mag-request sila 48 hours ata bago malaman. And then, tawagan nila sa Tami. So, yun. Kaluka, no? Buti na lang talaga. Kung hindi ako naghalungkat doon, guys, nakalimutan ko na talaga na mayroon pa palang isang, si Bianan. Tatlo. O baka walang laman, o baka kaunti lang yung laman. Ganun. Hindi natin alam, di ba? Pero, na-shock talaga ako. Sabi ko, oh my God! Buti na lang ako yung nakakita. Kaya kung ano pa yun, kung iba pa yung nakakita, hindi yun sabihin sa ibang kapatid. So yun, ang sarap nito guys, oh. Alam mo guys, ko to noon, ito siya. Masarap itong guys, i-barbecue, isugba. And then ituslo sa ginamos. Yung idudo mo sa ginamos, yung basta ginamos, I don't know kung alam ba ninyo, I don't know kung alam niyo yung ginamos guys. Yung ginamos sa Bisaya, ang sarap ng ginamos. Pero, dapat talaga, kung alam mo kung sinong gumawa ng ginamos. Kasi, alam nyo naman, na talaga natin yung ginamos is, madumi. Dapat kilala mo kung sino yung gumawa. Kasi, may mga tao kasi na, yung gumawa, at saka ang dumi-dumi, yun. So, kailangan, kilala mo. Itlog lang ang ko nito, onion, itlog. Yun lang. Lagyan natin ng asin. Kumut-kumutin natin ng asin. And then, ganuhin natin. Ganon. Paborito ko din to. Uy, ang sarap nito ba? Naglalaway na nga ako, guys. Alam nyo, gusto kong bumalik doon sa isang bahay. Sa weekend. Tignan natin. Gusto kong bumalik doon para ng furniture, i-empty yung furniture doon para madala na dito. Babayaan lang natin siya dyan.
And then hugasan. Hugasan natin mamaya. Ano guys, ano yung mga ginagawa ninyo guys kapag andun lang kayo sa bahay guys? Kasi ako, pag andito sa bahay, kapag wala, katulad dito, kung wala itong ampalaya, hindi ako magluluto. Kasi meron naman akong salmon. Doon ako nakaupo, naglalaro. Or nag-i-edit, yun. Yun lang yun. Mapagod ako guys sa pag-i-edit guys. Kapag napagod ako, ang gagawin ko is maglalaro. Nakakawala. Iwan ko basta maglalaro ako, after laro, edit na naman. Ganun. Paano ako balik-balik, balhin-balhin. Doon, dito laro, dito edit. Ito, pinili namin ito ni Bian ng dalawa. Soup para sa sabaw. Actually, siya yung bumili nito. Nung pumunta kami sa Walmart. Nga, I don't know kung matagal na kayo sa YouTube, kung matagal na kayo dito sa channel ko guys. I don't know kung naalala ninyo na dadalhin ko si Bianan, mag-shopping-shopping, ganun. Kasi gusto niya yun. Gusto niya yun. Yun nga, yung reklamo niya noong doon siya sa kabilang bahay. Sabi niya, wala daw, hindi daw siya hindi pa nga siya nakapa-haircut. Namatay na lang si Bianan, hindi dinala ng anak niya magpa-haircut. Noong Christmas, sinabi ko sa kapatid ni Tami, gustong-gusto niya magpa-haircut. Hindi mo siya dinala. Palagi niyang sinasabi, hindi mo siya dinala. Inano ko talaga sa kanya. Iba din kasi nag-uusap sila about kabiyanan. Nag-uusap sila. And then yung mga sinasabi nila is hindi sana yun mangyayari. Ganun. Totoo naman yun. Hindi sana yun mangyayari. And then nag-reply ako. Sabi ko, namatay na lang siya. The last, yung ano niya is hindi mo siya dinala sa haircut. Kasi si Bianan is very fanatic. She is very fanatic sa buhok niya. Naalala ko talaga si Bianan. As in, alagang-alaga niya yung buhok niya. Nung naano na siya, yung parang gumagrabe na, parang ang hiling lang talaga niya is haircut. Sabi pa niya, every time na magbisita kami ni Tami, hindi namin madala kasi diretso sa dialysis. Sa weekend, ando naman yung anak niya, hindi dinadala-dala. Yun yung reklamo niya. Hindi daw siya dinadala ng anak niyang babae. Sinabi ko talaga guys sa kapatid ni Tami, para malaman niya, no? Sabi pa niya, hindi naman yun dapat kasi ano na daw buhok manipis. Sabi ko sa kanya, alam nyo naman yung ina nyo, very fanatic sa buhok niya. Gusto niyang alagang-alaga. Sinabi ko talaga. Para alam niya. Kasi magaling sila magsalita yung mga magsalita ng mga hindi dapat yung mangyari. Ganon. Ito, alam naman namin yun, hindi dapat yun mangyari. Hugasan ko na to guys siya, and then lutuin natin. Quiet ha, the two of you. Two of you. Crazy. I-film ko sana si Dimples naglalaro. Ay, move. Oh, ang ingay ninyo ha. Takot na yung sister ninyo. Takot na. Ito guys, lutuin na natin siya guys. Lutuin na natin siya. Ala, hindi na ako mag-ano ng garlic oil. Ito siya. Oil, konting oil. Doon si Dimples nagbalik. Naglalaro. May pagkaluko-luko din itong si Roxy. Kapag may noise, kapag may mga kaunting ingay, si Roxy gano'n natatakot. May something talaga itong si Roxy ba? Matatakutin. Hindi ito, kaya kapag umuwi ako ng Pilipinas, hindi ito kaya. Hindi kaya si Roxy iwan. Yung ilagay mo siya sa daycare or hindi daycare, yung magbayad ka ng daily or weekly or something, ilagay sila sa cage. Si Roxy kapag may ingay or tao, ay nako. Kaya kailangan talagang mag-ano kami ng tao para bantayan sila. Or bantayan or dito sila sa bahay and then puntahan lang para palabasin. Ganon. Kaysa mabuti sila dito sa bahay kasi yung malaki yung bahay, meron silang tubig, meron silang dry food, at saka free sila, at saka, you know, alam nila yung lugar kasi bahay nila to. Ang ano na lang is mag-hire kami ng tao para puntahan dito umaga, palabasin, sobrang aga, as in mga 6 o'clock, ganon. Magbayad talaga ako ng tao guys, para magbantay sa kanila. Ang bango niya. Ang next nito is asin at saka paminta. Yun lang yung ano natin. Gusto ko malakas yung apoy.
lagyan natin ng lagyan natin ng ano. Ala, ang dami. Ayoko ng madami. Magic sarap. Alam nyo ba guys, na meron akong nakitang magic sarap sa Asian store. Sabi ko, akala ko hindi na ito ano. Alam nyo guys, I think fake yun. Kasi ang Pilipinas, I don't know kung sino yung maker. I think China din, no, di ba? Meron sila. Ayaw ko nang bumili. Pagkatapos nitong meron sa akin, ayaw ko nang bumili. Kasi ang dami ng fake na ano. Hi guys, ito na siya guys. Ang sarap ng ulam guys. Ito ko sa inyo. Basta ito siya oh. I like it. Crunchy. Bittery. Parang hilaw pa. Sarap nito. Masarap yung ganun, yung parang hilaw pa. Sarap. Sarap ng palaya talaga, no? Sorry guys. Kalimutan ko guys, sa sarap. Sarap ng crunchy. Itong pusa ba nakakatakot na? Namras na. Sarap.